Oh. Kiber TV. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, pati na sa abroad. Ayan, shoutout po sa inyo guys. Ayan, ang ganda na guys, ha? Ayan, puntahan natin, susundan natin guys si Sir Mel Martinez. Puntahan natin guys. Bakit bumalik? Bakit bumalik doon? May... Oo, dito muna padaanin, sir. Takbuhin na natin. Uy, sir. Sir! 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 Oops! Habol namin si Sir Mel. Baka dumaan doon, sir, ano? Ayun, habol namin si Sir Mel Martinez. Sir! Nandiyan yung sasakyan nyo. Ayan, si... Ready? 1, 2, 3. Sabak. Ready? 1, 2, 3. Ayan. Sir, excuse me, pa-shoutout ulit ako. Nag-live ako ngayon. Live. Okay, sir. Hi everybody, si Mel Martinez to. Nandito kami ngayon sa Intramuros Binondo Bridge. Kasama ang KBR TV YouTube. Okay, kaya follow kayo. And follow nyo din po ako sa aking YouTube channel. Mel. The Mel Martinez The Mel. channel. Yes. Thank you po. Thank you so much, Sir Mel. Video grade birthday na po kami sa Magpapa-video greet. Balik ka. Okay. Itong video na to ay para sa'yo. Sir. Kasi birthday mo. Happy birthday. Pa-impress na Rachel. Ayun. Rachel, mabuhay ka hanggang sa gusto mo. Oo. Ha? Sabi nga ni... Pero syempre ang gusto ko sa'yo, good health. Happiness every day. Ayun na nga, tsaka 18 ka na, you're now a woman. So syempre gusto ko i-enjoy mo yung bagong adventure ng womanhood. Okay? And of course, syempre always pray to God. Alright? Tama. God Yes, bless you. yes. Diba? Ayan na. Ayan. Happy birthday. Okay. Ayan. Thank you po. Okay, ingat kayo, sir. Bye-bye. Sir, sige, tulungan ko na. Ingat, sir. Thank you. Okay. God bless. Ayan, ingat, sir. God bless. Diyan sa kabila yung ano. Baka doon naka-parking. Lumapit-lapit ay bagay. No. Ayan, hinatid na natin si nagpa-shoutout tayo kay Sir Mel Martinez. Kasama natin kanina, guys. Ayan. So galing tayo dito ngayon sa
Ayan, sa phase 2. Okay na, hiningal ako. Inabol namin si Sir Mel Martinez. Kapatid ni Maricel. Ayan. So, ayan sila guys, oh. Naglalakad doon, oh. Maganda. Ano sila, picture sila. So, ayan guys, oh. Nasa phase 2 na tayo. So, malapit na guys madugtong. Malapit na madugtong guys, oh. Parating na tayo dito sa ano, dati wala ito eh. So, malapit na guys madugtong, konti na lang, oh. Pag nadugtong na yan, may daanan na tayo papuntang sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Shout out all! Ayan. What's the name on YouTube? KBR TV. Yes, KBR TV. Hello guys! Ay, live tayo guys. Live tayo. Ano muna, i-follow muna. Ano kaya? Hindi share ako niya. Okay lang. Panoorin namin yan. Panoorin namin yan. Sige, sige. KBR TV. Yan yun. Ano na yun? Okay. Hey guys! So nasa ano na tayo guys, phase 2. Ayan. Sa Jones Bridge. Ito tayo sa phase 1. Hello. Ito guys, oh, mga family na nagpasyal sila. Pasyal sila dito guys. Oh, talihan niyo, makakawin na. Hello, nandito ulit ako. Hi. Hello. Hi! Hi. Sa KBR TV po. Oh? Yes. Wow! So, bababa na tayo guys. Ayan po ang Jones Bridge. Ayan, papunta sa may Chinatown. Ayan, o. Ayan. Ayan. Daanan naman tayo guys sa ilalim ng Jones Bridge. Napanalap sa kanya, inarap na yung tropa ko.
Ganda ng ilalim guys. Excuse me po. Meron nakaharang na ano, trash boom. Hindi masyadong marumi ngayon, walang water lily yan. Pauwi na tayo guys ha. Palabas na tayo ng ano, papunta na tayo sa phase 1 guys. Ayan, nandito na tayo guys sa likod ng post office. Ayan.
Ang bibigyan kita ng bibigyan kita ng jacket ha. Ayan, jacket ka na. Ayan. Shoutout sa iyo dyan, Sinex. Shoutout sa iyo dyan. Salamat sa pagpunta ha. Maraming salamat. Okay. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat sa pagpunta guys. Hello, Ans Clara. May love shoutout. Ay, hindi ko pa nababasa yung sinabi mo kanina. Ans Clara. Nakita mo yung nakita mo yung pa-shoutout ko kay kay Mel Martinez, yung kapatid ni Maricel. Hello, shoutout sa iyo dyan, Sinex. Shoutout. Nag-love shoutout sa iyo dyan. Thank you. And ayan, shoutout sa iyo dyan, Sinex. Ano ba ang basa niyan? Sinex. Oo, nag-live din ako sa FB. Tapos ito yung kumuha rin ako ng video rin ako kay Mel. Nakita mo yung ko kay Mel? Ay, wala pa pala kasi video lang yun eh. O ngayon, nilive ko rin siya. Nagpa-shoutout ako, nakita mo. Sync. Ayun, sync pala, sync. Sorry. Ayan, shoutout sa dyan, sync. Syncs. Ayun, syncs pala ang basa nun. Syncs. Shoutout sa dyan, syncs. Thank you. So, share lang po ang live natin. Thank you for coming sa akin live. Syncs. Shoutout sa dyan. Ans Clara, shoutout sa dyan. Ayun. Thank you rin. Thank you, Syncs. Ayan. Share lang po ang live natin. Maraming salamat sa pagbisita sa aking maliit na bahay. Maliit na channel. Ayan. Hello guys. Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Napakaganda guys, no? Sa gabi, no? Actually, malapit na ito matapos. Galing ako kanina doon sa phase 2. Nakita ko halos malapit na may dugtong doon sa Binondo Intramuros Bridge. Malapit na guys may dugtong. Ang ganda na nito, mahaba. Mahaba agad guys to eh. Mula phase 1 hanggang phase 2. Ang phase 1 guys, dito yan malapit sa likod ng post office, yung nasunog. Tapos mula MacArthur, ayun, tatagos pa yan ayan, mukhang mahaba ito guys, mula MacArthur Bridge hanggang Jones Bridge papunta sa Binondo Bridge, Intramuros. Uulan na guys, mukhang uulan guys kukuha tayong payong. Ayan, shoutout ulit kay Sinks. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Sinks. Ayan, mukhang uulan to ng malakas at magre-ready tayo ng payong. Ayan. Salamat. Ayan guys.
Umulan na. Umulan na guys. Dito tayo. Wala tayong masilungan ah. Nagpayong ako. Silong. Ay! Ayan oh, biglang nag-uwian yung ano. Teka, nabababa ako. Walang masilungan. Doon kaya sa guard. Pero dito tayo. Malakas eh. Malakas. Posing ba? Silong nga muna. Thank you. Biglang lumakas ang ulan, guys. Nakisilong ako dito sa may ano, guardhouse. Ay, biglang nawala. Okay. Zero, 1 0. Retrospective ko siya, di makakita ko yung dito red shower. Ay, tapusin ko lang to eh. Ano ko lang to eh. 30 minutes ko lang. 30 minutes lang ang live ko guys. Kasi mukhang lalakas to. Makauwi na muna. Oo, mag-iingat tayo kasi madulas dito eh. Hi guys. Hello. Ay, medyo tumila ng konti. Yung iba sumilong sa sa ilalim ng Jones Bridge. Ayun sumilong doon. Pwede naman So, tapusin lang natin to guys ha. 30 minutes lang tayo. Okay. Ayan, don't forget to subscribe, like, and share sa KBR TV sa YouTube po at sa KBR TV Official sa FB page. Ayan, maraming salamat guys sa suporta at sa mga viewers natin, subscribers, followers na walang sawang mga sumusuporta. Hi guys. So ayan na naman umuulan na naman guys. So ayan ba. Ang sarap sana mag-live ulit ng tagal-tagal. Ang ganda rito. Nawala yung tao, nagpulasan namatay pa yung tingin tayo dito, baba tayo. Baba na tayo guys. Ay, salamat Sings. Ayan.
Rex and Jenny, may kalab shoutout sa dyan. Rex and Jenny. May kalab sa inyo, may kalab shoutout sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagpunta guys. Nandito tayo sa may gilid ng ano. Pauwi na sana. Ay, dapat doon ako sa ilalim ng ano. Rex and Jenny, may kalab shoutout sila dyan ha. Thank you for coming, Rex. Nandito ako ngayon sa ano, Pasig River Esplanade. Lakas ng ulan guys. Lakas ng ulan, pauwi na sana ako. Ayun, nasa ilalim yung isa. Yung mga ibang yung tao dun sa ilalim ng ano, Jones Bridge, oh. Lakas ng ulan. Galing nga. Pinasok mo sa lahat. Ayos. Improvise na para lang. Galing nga. Rex and Jenny. Rex and Jenny, may galap shoutout sa inyo dyan. Ito, sir, oh. Sige po. Thank you po.
Yan lang po. Yan, magilang lang po. Kaibigan! Kaibigan! Kasamang guard. Kasama na. Ganda yan, nagluluto-luto kayo para ano, tipid, no? Walang talon, walang suhol eh. O, tayo na, ako na gumigising. Ako pa magluluto. Grabe yan, hindi yan nababasaan. Nag-iiyak ko pala eh. Pada sinisisi. Ayan, ulam. Ulam. Ayaw kayo dyan, alam na ba siya? Walang presyo, yung mga puso lang, oh. So, pakita kayo dyan, oh. Pakita lang kayo dyan. Hoy, kayo dyan! Bumabaha pa naman dyan, oh. Bumabaha dyan. Baka bumabaha dyan. Oo, pag tumagal-tagal pa yung ulan yan, tingnan mo. Ulo, ano yan? Ayos ah. Sarap mo pag bukas mo luto na. Para hindi po ganong Oo, tama. nadidetect na po. Saan pa po kayo galing, sir? Sa ano, Sampaloc lang. Sampaloc. Sa balik-balik. Kabalik ka. Pauwi na sana ako kanina. Wala, biglang bumuo. Nga po. Sabi ko, ituloy ko na itong live ko. Yung guardia kasi, yung guardia ang kasama ko, sabi ko parang babagyo. Oo. Kailangan talaga ang dalhin. Nagalangan. Sabi ko, punong-puno yung, kaya lang, punong-puno yung freezer namin. Oo. Sabi ko, wala rin ako mapaglalagay, dalhin ko na lang. Dali na lang, bawasan na. Bigla naman bumuo. Pero may bagyo daw po eh. Oh, ayan oh. LPA. May mga LPA, dalawa nga yan eh. Hello. Ayan. Palalaki yan. Palalaki yan. Makikisilong lang. Makikisilong lang. Buti nga may CR dito eh, no? Kaya naman nag-maintain sila lang. Oo, buti na lang. Oh. Dapat lang kasi pasyalan talaga may CR dito. Doon, malaki yung sukat doon pag natapos. Mayroon doon sa dulo? Kaya lang, di pa po kasi tapos. Galing nga oh, nadugtong na yung ano, yung sa dati yung inauguration diyan. Nakita ko kanina eh. Yung Fort Bonifacio? Haba, no? Talagang ano, Maganda yung po talaga. pagagandahin. Ay ano to, di ba? Kay BBM to, di ba? Kahapon po yun, yung asawa niya po yun. Hmm? Asawa niya po. Ay, yung asawa niya.
Yung mga kasi, na-cancel ko yun kasi lakas yung happy cancel yung ano ko. Oo. Magkano isa doon? 20. 30. Ay, nag-iiyaw si boss, oh. Kaya live natin. Oh, ibang klase si boss. Tingnan mo, nasa drawer. Ano po yan? Pag mga ganyan version, 50 yan? Punta, nananamantala talaga, no? Ano nakaraan na gano'n? Galing lang ako ng Intramuros. Pag-liko lang dun sa dulo. Oo. Eh, marami lang ako dala-dala. Marami din. Kung hindi lang kailangan sumakay, ano? Hindi lang Kung maraming dala, no? Eh, kala sabi din mo. Eh, nagdala na lang ako. Eh, sumakay na lang ako. Oo, kung may... Sabi sa akin na, yun dun nga sabi mo, sir. Meron pa sabi 100 daw. Grabe naman yun. Sabi, grabe rin ako. Eh, nakita ko yung pinakayang ko rin nakaraan. Di ba ako 50 lang? Di ba ako na 50 lang? Doon ka na sumakay. Eh, dun sa may bandang Intramuros na pagkakita. Kaya kumikita yan pagka mga ganitong ano, may mga baha-baha dyan, di ba? Tawid nga lang, di ba? May mga ganon. Tawid. Oh, tawid, 20. Ay, 10. Siyempre, tayo naman, gusto mo makatawid, bayad ka. Pero kung tatawid lang naman, dito lang sila sa gilid. May daanan naman dito sa gilid. Oo. Hindi, malapit ng bumaha doon, no? Kita ko na yung... Pero ano lang po yan, ayos lang pa hindi po magbabayan kasi gumagana ng pump. may pump na dyan? Na nakaraan ng bagyo na walang water pump, sira yung water pump. Ayun, tumagal na nga. Magmula 23 hanggang... Saan bang pump natin dito? Asa? Kabila. Abandala. Diyan. Ang dami sanang namamasyal dito. Oh. Mga ganitong araw, pag inabot ng Biyernes, Sabado, Linggo, yan. Talagang Oo. yun po talaga ng mga masaya. Talagang tangilin yung yan. Oo. Mga tao dyan, ang dami. Talaga? Hindi ko pa na-vlog yung gano'n. Mga alas 7. Hindi kasi ako nagpapagabi ng gusto rito eh. Mga ganong oras, 7 to 8. Marami na. Ako 5 lang, 5 to 6 lang. Inaabot nga ako ngayon ng ano. Galing ako kay Diwata. Ha? Doon sa Pasay. Hindi naman kami nakakuha sa ano. Ha? Hindi kami natuwa sa ano niya. Sa... Sa... Depende naman sa tao kasi yung panlasa ng tao. Kasi pag hindi mo tinimplahan, may timpla kasi. Ba't yung sa retiro? Ha? Sa retiro. Sa, Retiro. Eh, halos kapresyo na nung kaibiwata sa retiro. ang hata kasi dyan, yung meron siyang soft drinks. Tsaka yung karisma ni Anlin niya. Oo, malaking bagay ang Anli rice. Tsaka may soft drinks ka pa. Alam mo naman ng tao. Under rice lang, okay. Oo. Konting ulam, maraming kanin.
Ayan, baliktad na. Naman, nakapoil naman po kahit. Oo, hindi naman masusunog yan. Eh. Ayan, Ayaw ko sana i-fold, kaya lang may water. Hindi na pa-fold na lang. Oo. Hindi pa hindi pa nadikit. Ayoko! Ay, na oh. Tingnan mo naman yung charge ng cellphone ko, 38 na lang, tapos bibigay ko pa sa'yo. Ano pa? Poco. Ito, mag-end na ako. Teka. Ayan guys, mag-end na ako guys. Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Okay. So, tumila ng ulan para makabiyahe na ng maayos. Okay guys, mag-end na po si KBR TV. Okay, God bless us all.